sa natanggal. Laki-laki to. Yo. Good morning guys. Bagong adventure na naman. Maniniksay ulit tayo sa dating spot dun sa puno ng sampalok. Tignan ko kung malinaw. May nangunguha yata ng kangkong. Kung wala doon, di lilipat. Okay guys, stay tuned na lang. Update ko kayo mamaya. Let's go. Makapit agad. Unang putok, sabi. Doble pala. Unang putok. Kaya nga ito alam kong magaling ang tsamba mo, malakas eh. Yun, dali.
5 finger. Dali. Yun, dali. Yun. Gitna. Hindi totoo yan. Yun, dali. Yun o. Silip. Uli. Sa ano natanggal. Laki-laki to. Yun, tanggal na. Oh. May kuha na to. Headshot. Bola lang yan.
Headshot. Yun o. Medyo maliit. Four fingers. Pwede na yan, dagdag. Yun, dali. Ang pukot. Diyan pa, samahan ko ulit. Overkill. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Uwian na guys, yan na yung malakas na ulan na naman oh. So jackpot tayo ngayon. Pakita ko na lang po yung huli ko sa bahay. Ayan guys, ito lahat ng huli ko. Hindi ko na binidyoan yung iba kasi haba yung video natin. Medyo jackpot ngayon. Langin natin. 20, 22, 23. 10 yung malalaki. Yan guys, jackpot. Okay guys, hanggang dito na lang.